Hello guys, sobrang init po ng panahon. Refresh muna. Tara, buko po muna tayo. Sa Maynila po, napakamahal ng buko. Dito po, kahit ilan kainin mo, walang bayad. Sarap, Job. Fresh na fresh. Pupundos ka ng wet. Papaudot na. Ingay naman ito. Nasa na to. Daming buko. Ang sarap. Kapag ito mo na isa. Ay, o si po yung siya. Ay, din. Siyempre. Fresh from coconut tree. Tapos tapos daw yun. Gusto mo po? Garo po. Ilalagay din dyan ng mabiling bata. Alam mo, sarap. Uy, ito si Punta ko sa sa hospital. Masarap po niya. Masarap po niya. Hindi ate gada magluto. Luto. Ate gada nagtimpla. Ano, kalpla. Ano, may kape na yan. Ano, may kape na yan. Ay, gaya po na tibuhayo. Gaya-gaya. Huwag na kisuko. Hindi kasi. Ay, sarap. Sarap! Kukunin na tuto niyan? Ah! Lamig niyan! Iyapan mo. Iyapan mo. Lamig! Yan na? Lamig! Yan na? Huwag nga pumasok doon. Ako nga rin isa. Achan. No, majahil ko naman yung naman Wag mo lang siya kung ang baso. Dali! Dami ka mo dyan naman mo dyan. Mada pinulo. Gatas na yan. Siyo ka na yaon. Ay na si Jones. Ay na si Jones. Ano? Diyos. Ano? Kaya na kong buka Oh, Diyos. kuha na yung basong malaki. Hingi na pinulo. Hingi na pinulo, basong malaki. Ako ba, laglag. Nalaglag. Ako rin. Ginagawa na. Nyam. Nyam. Halaba. Pinulo yan na gula. Adet, ay ano, yan re. Pinulo yan na gula. Paano pa tayo mo? At yan ihapon dyan rin itong mga pwede. Sisyo nila. Bayan na mo na yan, di. Ano, dyan re. Ito naman ang sarap. Tapos na kaya. Sir mo na.
Ano mo? Hindi po nga, taat yan, mapabatari sa kot yan. Anong katalisan mo? Hindi po. Kuya. Sa... Sarap. Kalik? Naman wala. Nakakot daga. Sarap. Ayan. Ayan ang ate. Ayan, parang hindi maghalakbot. Si Ilik ka na, pwede na nagkukupra si Ilik. Sarap. Sarap na. Ay, hirak magkiyuhan. Ay, hirak magkiyuhan. Mahayo. Kaya magsiwanag sa kat. Hirak magkiyuhan. Mahayo, Day. Tinatawan. Wait ka lang, nak, wait. Alin sa imo? Ito. Ayan. Hirak magkiyuhan ay. Nahirak ka lang kayo. Kahirak lang talaga si Johan. Malagmag. Gusto mo na malalim ang sabaw. Di lang. Marian, araw kayo sa Dala mabiting-biting. ako. Dala ko. Dala ko kutsara. Kumuha ka na lang doon. Hindi ako. Ito nga sa kutsara. Iyan namin. Maayong kutsara. Pasensya ka. Ang kutsara. Bino. Kamot na lang. Sabaw mo ang kita. Ay, di wala yan tulak mo. Tapayan sa bago po. Udo yan.